mga kalodi. Dyan ano? Kasi yan pa straight na gano'n. Ikot. Tapos ikutin mo na lang sa loob. Yan, ganyan style. Punasan mo sa ilalim. Yan yung ano. Kunin mo sa hanli, punasan mo habang. Nandyan eh. Palinis sa ilalim ang ano ng cylinder head. Hindi, madumi. Ha? Madumi. Ay. Yeah, bandit na. Straight ko lang, straight. Dito may straight. Pante mo. Pante pa. Oh. Dapat mahaba eh. Tiga. Yan. Baba ko kunti. Mahaba. Halika. Sige. Ay. Di baba mo pa, Chip. Baba. Ha? Ilabas muna natin.